So mga labidabs, ito, biryani na naman at ang kakainin ko. Kain po tayo ulit. Biryani ato'y nga rice la, ang tawag ti chicken na. And I have 2 tomatoes here, duwa nga kamatis. Tapos, awan ti sidag, tangko kayo ti chicken. And busy, no time para magluto at bilisan dahil nanay na tayo, bilisan natin kumain. So, itong biryani rice, lagyan natin ng chips. Ito ay, ano to? Chips na Tommy. Corn chips. Ayan po. Corn chips. Tommy. Lagyan natin ng Tommy. And also, I have here peanuts. Mani. Wala? Mani. Oh. Kantayo te. Manubukal nga. Mani. Yan. Ayan. So, pwede natin siyang kainin. Mga tayo. Para mo natin na imas. Naimas kayo. Bagay lang. Kaya lang, yung mani, medyo makunat na siya. And meron tayong kamatis. Kamatis. Yun natin. Masarap. Yummy. Ewan ko po mga labigabis, naging paborito ko na po ang biryani rice. Ang sarap. Kahit breakfast, lunch, at dinner. Okay lang sa akin. Si baby tulog at nung kainang. So this one is the salad that I made. Testing lang to. Experiment. Pinaghalo-halo ko yung sauce. I put also the Japanese mayonnaise. Japanese mayo. Ito ay lettuce. We have carrots, apple, bananas, tomatoes, and carrots. So it's so healthy. And also we have pinakbet here, Ilocano. We have the white rice over there. So kain na tayo. Malabidabs, masarap po siya. So, next time, alam ko na kung paano gawin itong salad. Sarap siya, na salad. Yummy. Tastes very good. Iiyak na po si baby. Umiiyak na. Good morning, mga labidabs. Na-satisfied na po ang aking cravings. Ayan po, mag-breakfast po tayo. Ato ay atoy kada kinirog na native nga manok. Ayan po, niluto lang sa bawang, sibuyas, at luya. Okay, thank you so much. Thank you so much to my biyanan for sending native nga manok. Matitikman ko na po ito. Magkakasya na po itong ulamin ko hanggang linggo po ng hapon. Thank you so much. Kain na tayo mga lapidabs. Hi mga lapidabs, kakain tayo ngayon ng merienda. Merienda po, kanin, inapoy, agkilaban. So, white rice. At ang ulamin ko po ay tuyo. Ayan po, napakasarap po na tuyo. Ayan. At ang ihalo po natin ay chubby, yung tagtupisong caramel chewy candy. Ayan po ang aking kakain. I-try nyo po itong mga labidabs. Masarap po siya. So, ayan, kain po tayo. So, ito ang tuyo. Tatanggalin lang po ng kaliskis. Okay. I already washed my hands and prayed. Okay. So, this is tuyo. Ang sarap. Tapos, bubukas po tayo ng isang chubby na candy. Bagay po sila, mag-partner po sila ng tuyo. I-try nyo po mga labidab sa bahay ninyo. Ayan, naging paborito ko po. Nakaka-addict ko siya. So, kuha lang kayo siyang ganyan. Matamis. Sa Ilocano po, naima si tagapulot kang tuyo. At saka tuyo. Ayan po. Kasi matamis po siya at maalat. Maganda po yung kombinasyon. Ang sarap po mga labidab. Yan pong tuyo. Ayan. Napakasarap po talaga. Habang tulog po ang aking anak.
Na-enjoy ko pong aking pagkain. Ayan. Try nyo po mga labidabs. Sige, enjoy ko muna ang aking pagkain. So, ayan po mga labidabs. Ito po yung chubby. At saka yung tuyo na aking ulam. Ayan. Ang sarap po. Ayan po, ang daming tuyo. At saka may corned beef. At saka yung pinagkainan ko ng chubby. Ang sarap po. Labidabs, may naisip na naman ako ngayon dahil kailangan natin magpahinga konti. Gramid tayo ti sausawan. Nga gramid gaya mga tayo ti chichirya. Actually, masarap po siya. Tostas, yung 2-in-1 na po siya. Masarap po sa mayonnaise. Mabibili po ito sa mga supermarkets. Nabili ko po ito sa Pure Gold dito sa Bagong Silang. Ayan po, 2 flavor na po siya. At masarap po yung Japanese mayo. Subukan po natin. Actually, nasubukan ko na siya, mga labidab. So, if you want to try it, go ahead. And you will know na it's very yummy. Ayan. So, ito po siya, mga labidabs. Ayan yung sausawan natin. At kuha tayo ng isang ganito. Ang sarap. O, gusto din ng asawa ko. Ayan. Ayaw magpakita. Yummy. It tastes so good. Pakita ko po ang nanay ko. Ang sarap, mga labidabs. Mahal, can you charge my phone? Nakita na. Ayan na, sarap. Sarap, mga labidabs. Tikman nyo. If you wanna order this Japanese mayo, order lang kay Aiza Tikman ng Phase 1. Message nyo lang po siya. Ayan. Masarap. Medyo ano po siya. Malaki naman. Ayan. Lagi mas na po. Hindi mas atin. Very yummy. At masarap po itong samahan ng kape, mga labidabs. Kape kayo. Mga labidabs, sumasakit ang ulo ko. Nagdakil ti problema. Diba, nagimas nga kanon. Dato'y chichirya. Ay, niya ito, kasla nachos. Kastoy. Tapos isaw-saw mo ti ato'y mayo. Kapay. Ngayon lang tayo pa. Magimas na yan. Ngam, ti parikot ko, no kasano nga basaan. Ano ba talaga ang pronunciation nito? Basaan nyo na yung Japanese mayonnaise. Ano? Kupay? Kuno, kupi? Kuno, kupay. Kasano nga i-pronounce? Kasano nga basaan dahil ito yung mga labidabs? Kita nyo at the spelling na. Letter K, letter E, W, P, I, E. Naimas nga sa usawan ti Japanese may yung kupay. Kupi, kupi, kupay. So, urayan nga, di ba nang basa yun basta no, naimas. Naimas nga sa usawan mga tayo, uray ni inang ko. Kaya na, uray ka no hanggang na mga basa na may mga pronounce. Kaya nalata ka no. Gusto nga, mga tayo datamot, Kaya mo pa na? Dam-dam. Dam-dam ka lang. Baba ng mga labi-labi. Pamaya.